suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Hello, isang magandang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Narito na naman tayo sa ating pong patuloy na pag-aaral ng salita ng Diyos. Narito po ang programang Tinig ng Pag-asa na ating pong natutunghayan sa tuwing araw ng Martes at Huwebes. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Laminos, Pangasinan, na bumabati sa inyo ng magandang gabi at magandang umaga sa mga kaibigan ko, mga kakilala ko, mga kapastoran na nasa ibang bansa na sa mga oras na ito ay marahil sa kanila ay umaga at kung gabi naman ay magandang gabi sa inyo. Anyway, tayo po ay narito upang mag-aral ng salita ng Diyos. Ngunit bago yon, samahan niyo po ako na manalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, narito kami sama-sama nagpapakumbaba sa iyo. Inaamin namin, Panginoon, na kung kami malayo sa iyo, ay wala kami magagawa. At higit sa lahat, Panginoon, wala po kaming kayang ipagmalaki sa iyo, sapagkat kung anong meron kami, Panginoon, ay pag-aari mo. Ikaw po, Diyos, ang dahilan kung bakit po kami narito. Kaya, Panginoon, dinadalangin ko ang patuloy mong pagsama sa aming pong pag-aaral ng iyong salita sa gabing ito. Tunay nga po, Lord, na ikaw po ang maitaas. Itago mo po, Panginoon, ang iyong lingkod sa iyong likuran. Ikaw po ang aming pong maparangalan at ikaw po ang aming mabigyan ng mataas na papuri, pangsambat, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. No? Gandang araw po muli. Binabati ko ang bawat isa kay ang aking po mga kapwa kamanggagawa sa ubasan ng ating Panginoong Jesus dito po sa Pilipinas, maging sa aking mga kaibigan na sa ibang bansa. Magandang gabi po at magandang araw sa ating lahat. Pinagpala na po tayo mga kapatid, no? Dahil nga po sa mga nagdaang araw ay ating pong nararanasan ang kadakilaan po ng Panginoon. Amen. No? At kung ikaw naman ay baguhan pa lang na nakakapanood, nakakatunghay ng programang ito, ay samahan mo kami upang ikaw ay patuloy na mapagpala ng Panginoon. Hallelujah. Sa ating pong pagpapatuloy ng serya ng ating pong pinag-uusapan sa buwan po ng Disyembre, na kung saan tayo po ay biniyayaan ng isa na namang salita ng Panginoon o pangako ng Panginoon, na kung saan ito po ay nakasulat sa mga talata o sa talata, no, na ikanya pong ipinahayag
sa kanyang anak. No? At ito po, mga kapatid, ako po ay naniniwala sa gabing ito, ito yung mangungusap sa atin. Ano po? Kaya po samahan niyo ako. Sige po, sama-sama po nating basahin ang aklat po ng Isaiah chapter 42 verse 9. Ayan. So ito po ay isang verse lang, no? Pero ito po ay pag-aaral natin maigi sapagkat ito po yung pinag-uusapan natin, no? Ang sabi po sa New King James Version, "Behold, the former things have come to pass, and new things I declare. Before they spring forth, I tell you of them." Yan. So, binabanggit dito ng Panginoon kay Prophet Isaiah, no? Pag binasa niyo po yung buong passage niya from beginning verse 1 up to verse 9, no? Makikita niyo po diyan kung paano po sinasabi ng Panginoon kay Prophet Isaiah kung ano yung gagawin niya. Dahil nga tinawag ng Panginoon si Prophet Isaiah bilang tagapagdala ng kanyang mga balita, mga bandang balita sa panahon ng Israel, sa panahon ng pagkubkob, no? Maging sa panahon natin ngayon, kasama ito. No? Pero ang sabi niya dito, no, kung mapapansin niyo po yan, if you read verse 6, 7, and 8, no, that was my one of my quiet time. Dito ako inausap ng Panginoon because I was then asking, Lord, ako ba talaga itinawag mo para mangaral? Ako ba itinawag mo para magpastor? Ako ba itinawag mo sa anong bagay? But then God spoke to me, no? Yung po yung verse 6, 7, and 8. Ang sabi niya kay Prophet Isaiah, I will use you and you will open the eyes, no, of the blind. You will free the captive, no? And dito po sa verse 9, sinasabi ng Panginoon sa kanya, pagkasabi sa kanya dito sa verse 9, "Behold, narito, ang mga dating bagay ay nangyayari na." So, watch out the word. "Behold, the former things are come to pass." So, nangyayari na. And new things, may bagong bagay na ako'y sasabihin sa iyo bago pa mangyari ito. Okay? "Behold, the former things have come to pass, and new things I declare, and new things I declare," sabi ng Panginoon, sabi ng ating Diyos Ama kay Prophet Isaiah, "Before they spring forth, I will tell you of them." So bago mangyari, bago magkagaroon ng kaganapan, in advance, sasabihin na ng Panginoon kay Prophet Isaiah. Now, this word is not just for Prophet Isaiah, mga kapatid. Sabi nga ng Bible, ang salita ng Panginoon, no, ay mananatili mula noon, ngayon at magpakailanman. Diba? Sabi nga po ng Book of Matthew, no, ang langit, ang lupa ay lilipas, ngunit ang salita ng Diyos ay hindi magkakabula. So ibig sabihin nito, mga kapatid, whatever our God says to Prophet Isaiah at that time is still the same na word na ibinibigay sa atin ng ating Panginoon ngayon. So, ibig sabihin nito, mga kapatid, sa panahon natin ngayon, in our time, this word is sa atin na. So, kinakausap tayo nito. Now, the Lord says, "Behold, the former things have come to pass." So, nangyayari na, or nangyari na. Okay? And new things, may bagong bagay. So, ito po yung pag-uusapan natin. Ang title po ng pinag-uusapan natin, no, itong pong buong serye nito is the new things. Okay? Bagong bagay. So, bago tayo tumawid sa 2022, bago tayo pumasok sa 2023, dapat nga, sabi nga nun, dapat sa 2023, ano, may new things. But, eto ngayon pa lang, pinapakita na ng Panginoon na even you are going to 2023 and you are crossing over 2023, the new things will happen. But before that, sabing gano'n ng Panginoon, before the spring, bago mangyari, ipapakita sa iyo ng Panginoon. Now, dahil nga ipapakita ng Panginoon sa iyo ito, paano natin ngayon mararanasan to? Paano natin to mararamdaman? Paano natin to makakamtan? Or paano, kumbaga sabi nga ni ni King Solomon, paano natin malalasap
no? Yung bilang tayo yung mga lingkod ng Diyos o kung ikaw ay baguhan pa lang, malalaman mo kung ano ang dapat gawin. Now, pag-usapan natin ito, the need to receive new things. Mga bagay, no? Mga bagay na kailangan natin para matanggap natin yung bagong bagay. Remember, kung babalikan po natin, the word says, and the new things I declare, before they spring forth, I tell you of them. Bago siya lumabas, kumaga po parang buto yan, na hindi mo naman alam kung anong klaseng buto yan, o anong puno yan. Bago sumibol yan, sasabihin na ng Panginoon, no? For example, yung buto na yan, hindi mo naman alam kung ano, pero may alam mo, may nakatanim, may narating. So, bago siya sumibol, mga kapatid, sasabihin na sa iyo, yung sisibol na yan, mangga yan, or yung sisibol na yan, palay yan. This is what God says. Before it happened, God will reveal the things, the new things, bagong bagay Ito, bagong bagay, kapatid. Hindi mo pa to nararanasan. Hindi mo pa to kahit kailan na experience, no? Itong bagong bagay na ito. Kaya ito, new. Saan ka ba naman nakakita ng new things na naranasan mo na? So, pag sinabing new, bago. Pero ang tanong, mga kapatid, no? Ang title po ng pag-uusapan natin, under the new things, the need to receive new things. Okay? Handa na ba kayo? Okay? The need to receive new things. Now, the question is, what do we need to receive new things? Ano ang kailangan natin para matanggap natin yung bagong bagay na ibibigay, ipapakita, o sabi nga ganun, isasabihin ng Panginoon sa atin? Ano ang kailangan natin? Siguro maraming tumatakbo sa isipan ninyo, mga ganito, ganyan, no? Or sa mga sumusubaybay ng seryeng ito, maaring sasabihin mo na, yun, narinig ko sa nakaraang nagturo, ganito ang kailangan. So now, sabi ko nga po sa inyo, ito pong 42 verse 9 ng Isaiah, hindi po tayo lalayo dyan, mga kapatid. Hindi tayo, dyan lang po tayo iikot. Titingnan natin dyan yung bagay na pinakita ng Panginoon dyan. And dito yung nagkaroon po ng revelation sa akin ng Panginoon dito na may bagay na kinakailangan mong gawin, kinakailangan mong gamitin o kinakailangan mo para matanggap mo yung bagong bagay na idideklara ng Diyos sa buhay mo. The new things I declare, sabi ng Panginoon. So, tuloy po tayo. Sabi ganon, what do we need to receive new things? Ano ang kailangan natin? Number one, if you read, no, ibig sabihin, diligently or talagang, hindi lang basta diligently, kailangan basahin mo na maayos, basahin mo na maigi. No daw, ngayon, ihingi mo sa Lord yung revelation, ano? What do we need to receive a new things? Number one, mapapansin nyo po ulit dito, sabing gano'n ng Panginoon, behold, the former things have come to pass. Ngayon, ang tanong doon, ano ba yung former things na nangyayari na ngayon? So, kinakailangan, para malaman mo, kung ano yung former things na nangyayari na ngayon, mga kapatid na ikaw'y nakatunghay sa iyong tahanan, o kung saan ka man naroroon, para malaman mo kung ano yung new things na sinasabi dito, ano ba yung sinasabi ng Panginoon dito na the former things are come to pass, yung nangyayari na, no? Alam mo na, nangyari na, pero hindi mo pa alam. Ngayon, paano mo malalaman, no? Ano ang kailangan natin para matanggap natin yung bagong bagay? At paano mo naman malalaman yung former things na ito? Ang sabi ng Panginoon, behold, the former things are come to pass. Okay? Number one, ito pong dapat natin maunawan. Number one, dapat po nating pagganahin. Number one, we need discerning spirit. Okay? Ngayon, sasabihin to, naku, kung ikaw ay baguhan pa lang nanonood nitong tinig ng pag-asa, sabihin mo, ano yung discerning spirit? Okay? So, maganda ito kasi ikaw ay bago pa lang. At least alam mo.
No? Ito, ini-exercise po ito eh. Ini-exercise to. Dinidesire ito. Lord, magkaroon ako ng discerning spirit. And this is one of the gift of the Holy Spirit. Ito pong discerning spirit. So tayo po mismo, mga kapatid, tayo pong mga mananampalataya na mga pastor o mga manggagawa ng iglesia ng Panginoon, mga kapatid, we need to exercise our discerning spirit. Kailangan ma-discern natin ano yung dating bagay na nangyayari na ngayon. O baka naman may matagal ka nang hinihiling sa Panginoon na nangyayari na pero hindi mo pa na-discern because hindi mo na-exercise. Now, tingnan niyo po sabi po ng 1 John chapter 4 verse 1. 1 John chapter 4 verse 1, sabi po ni John the Beloved dito, tingnan niyo po si John the Beloved. Beloved, ganyan po siya talaga magsalita, kaya nga John the Beloved siya, minamahal, okay? Beloved, believe not every spirit, but try the spirit, whether they are good, they are of God. Because many false prophets are gone out in the world. Sabi niya, mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ng bawat nagsasabing nasa kanilang espiritu. Sa halip, subukin ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang espiritu nasa kanila, sapagkat marami ang huwad na propeta sa mundong ito. So tignan niyo po ito, mga kapatid. Kung pagmamasdan niyo po itong salita na ito, talks about the false prophet. But then again, if you kung ipapasok mo sa isipan mo ito, yung unang word po, yung first sentence po, sabi niya, Beloved, believe not every spirit, but try the spirit, whether they are of God. Tingnan niyo po kailangan ma-discern natin, yung sinasabi ng Panginoon na the former things. Pag sinabi pong ng Panginoon na former things, siya po ang nagsasalita nito kay Prophet Isaiah, and this one is also speaking unto us right now. Sa atin po ito sinasabi na merong dating bagay na nangyayari na. At ito po ay galing sa Panginoon. That's why sabi niya rito, ni John the Beloved, believe not every spirit, no? But try the spirit whether they are of God. No? Ma-discern natin na ito ay galing sa Diyos. Ito yung nangyayari na sinasabi gano'n. Kaya nga sinasabi niya ito, huwag ninyong paniwalaan at bawat nagsasabi na sa kanilang espiritu. Sa halip, subukin niyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang espiritu nasa kanila. Sapagkat maraming mga huwad na propeta sa mundong ito. Now, tingnan niyo mga kapatid. The heart of the spiritual discernment is being able to distinguish the voice of the Lord, the voice of the word, from the voice of the Lord. Excuse me po. Ulitin ko po. The heart of spiritual discernment is being able to distinguish the voice of the word from the voice of God. Yung puso, no, ng spiritual discernment or discerning spirit ay may kakayanan na malaman o kumbaga po parang ma-detect, ano, kung ano yung boses ng mundo, ano, distinguish the voice of the word, no, malalaman niya kung ano yung ito ba ay from the word, ito ba ay galing sa mundo o ito ba ay galing sa Diyos. So napaka-importante mga kapatid na we must exercise our discerning spirit. We must ask God, we must desire to have this kind of spirit, the discerning spirit, no? Ngayon, hindi naman magdadamot ang Panginoon if you desire it. Sabi nga, delight in the Lord, for He will give you the desire of your heart. Amen. So desire, mag-desire ka. Yung gustuhin mo para magkaroon ka ng discerning spirit, o kung meron ka na, nararamdaman mo. So kapatid, dapat alam mo yung sinasabi ng Panginoon. Nalalaman mo kung ano yung sinasabi ng Panginoon na former thing that come to pass. Ibig sabihin po, nangyayari. Present. Nangyayari siya ngayon. No? Nangyayari na, or kung past tense man siya, nangyayari na, or nangyayari pa sa kasalukuyan.
sa buhay natin ngayon. Ako po nakikita ko po maraming mga sinalita ang Panginoon na nangyayari na sa panahon natin. Especially today. This day, tayo po ay naroroon na sa naglalakbay na po tayo sa the last days. Na pinapakita na po ng Panginoon kung ano yung mga nangyayari sa buhay natin. Sinasabi na po ng mga event na nangyayari sa mundong ito na ito na yun. Even yung sinabi po ng Panginoong Yesus, even the Lord Jesus Christ spoke to His disciples during the time na siya po ay naroroon na nagpa-public ministry, no? Na ang sabi niya, darating ang panahon, ito ang mangyayari, no? If you read Matthew chapter 24, di ba? Binanggit niya yan. So ito na, nangyayari na eh. No? Dapat ma-discern natin ito. You know, napaka-importante that we must discern the things, the former things na nangyayari na ngayon, no? That come to pass, na sinasabi ng Panginoon dito na nangyayari na dapat nating maunawaan, mga kapatid, no? Sa buhay natin, that the things that God wants us to understand, no? Ay dapat na makita natin. Discerning spirit is really important for every believers of God. Para na-discern natin, which is, ito ba ay galing sa demonyo, sa diablo? Ito ba ay galing sa Panginoon? O ito na, pinapakita na. No? Kaya napaka-importante, mga kapatid, na gumagana ito. Why? Para nakapaghahanda tayo. Hindi natin alam kung anong araw, kung anong panahon ng rapture. But then again, we should understand, we should discern everything na nangyari. Ito ba ay from God? Kaya nga sabing ganon, the heart of spiritual discernment is being able to distinguish the voice of the world from the voice of God. Okay? So, binabanggit dito ni John the Beloved, Beloved, believe not every spirit. Huwag daw tayong magpapaniwala. No? But try the spirit whether they are of God. So number one, sabi ng Panginoon dito, no, yung former things have come to pass. So ito yan. Number one, na kailangan natin, para malaman natin kung ano yung sinasabi ng Panginoon na former things dito, we should have discerning spirit. Amen? Praise the Lord. Sabi mo sa sarili mo, I should have discerning spirit. Kung meron ka na yan, sabihin mo naman, I should exercise my gift of discerning spirit. Amen. So number 2, sabi dito ng Panginoon, if you read this, sabi niya, babalik-balikan lang po natin itong verse 9. Sabi niya, behold, the former things have come to pass. And new things I declare. Tignan niyo po And new things I declare. Okay? So, ano na pong ibig sabihin nito? Ano yung bagong bagay na yan na idideklara ng Panginoon sa atin? Now, number 2, we need understanding spirit. Okay? We need understanding spirit. The spirit of understanding. No? Kailangan po natin to, mga kapatid, para maunawaan ito. Ano ba yung bagong bagay na ito? Okay? Ano ba yung bagong bagay na ibinibigay ng Panginoon or ibibigay ng Panginoon? No? Kasi sabi niya, new things I declare. Okay? So, ito na yun eh. Now, basahin po natin sa aklat po ng Job. Yan yung sinabi ng Job. Job chapter 32 verse 8. Okay? Job chapter 32 verse 8, sabing ganon, but it is a spirit in man. It is the spirit in man, sabing ganon. And the breath of Almighty, o sino ba yung Almighty? Natin Diyos. And the breath of Almighty gives them understanding. Okay? Ngunit ang karunungan ay saan ba nagbubuhat? Sa Tagalog. Di ba sa Diyos na makapangyarihan? Tingnan niyo mga kapatid. But it is the spirit in man. Okay? But, yun daw pong hininga
ng makapangyarihang Diyos ay nagbibigay ng pagkaunawa. So, now, tingnan niyo po ito, the spirit of understanding ay napaka-importante po. We should understand na ito ba yung sinasabi ng Panginoon na bago mangyari, ipapakita na ng Panginoon sa iyo. Remember, katulad ng inihayag kay John the Beloved, 'di ba? Ng Panginoon sa kanya sa island of Patmos, no? Na sinulat niya sa aklat ng Revelation, no? Na dito bago pa mangyari ipinapakita na. Bago pa mangyari sinabi na sa atin. Sinabi na sa kanya at ito po'y sinulat naman niya, which is pinapasulat naman ng Panginoon. Now, tignan niyo po kay Apostol Pablo. Si Paul itself, no? Ay talaga naman po ako dito ko po nakikita kay Apostol Pablo yung spirit of understanding talaga. Now, tingnan mo nyo. Sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12, sabing ganon, now we have received not the spirit of the world, but the spirit which is from God. Okay? So, that we might understand the gift bestowed on us by God. Now, sabi niya ganon, ngayon, no? We have received, tinanggap natin. Now, we have received not the Spirit. Hindi tayo tumanggap. Now, we have received not the Spirit of the world. Hindi tayo tumanggap ng Espiritu ng sanlibutan. Ano daw tinanggap natin? Kundi ang Espiritu na mula sa Diyos upang maunawaan natin ang mga kaloob niya sa atin. Wow! Tingnan niyo mga kapatid. When we receive Jesus as our Lord Savior, mga kapatid, kasama na po niyan yung Spirit. Now, we have received the Spirit of God. And this is not the Spirit from the Word. Hindi daw ito Espiritu ng sanlibutan. Ito ay Espiritu mula sa Diyos. At itong Espiritu na mula sa Diyos na ito yung nagiging dahilan. Ito yung binigay sa atin ng ating Panginoon, yung Espiritu niya ng Diyos para maunawaan natin ang mga kaloob niya sa atin. Ano ba yung sinasabi doon sa verse 9 ng Isaiah chapter 42? Ano ba yung sinasabi niya doon na sabi niya, behold, sa letter B po, sabi niya gano'n, and new things I declare. Okay? So, and new things I declare. Sabi niya gano'n. Kaya ito yung dapat na maunawaan natin. Ngayon, paano natin maunawaan? Dapat gumagana po yung spirit of understanding or understanding spirit. No? Kasi nga meron kanya ni. No, tinanggap mo yung espiritu ng Diyos o espiritu na mula sa Diyos upang maunawaan natin ang kaloob niya sa atin. Ano ba yung kaloob niya sa atin na sinasabi niya doon? Yung new things. Amen. Amen po ba? No, yung new things na kaloob niya sa atin. O ito yung mga kapatid, ito po, sabihin natin future pa lang na ibibigay niya sa atin. Yung bagong bagay. Pero ang sabi niya po doon present New things I declare. Nakita niyo po, diniklara niya na. Sa iyo, kinakausap ka niya ngayon. Diniklara niya na may bagong bagay. Kaya dapat maunawaan natin ito. So, yung espiritu na meron ka ngayon, na galing sa Diyos, ay dahilan yan upang maunawaan mo. Ano yung new things na yan? So, pangalawang bagay na kailangan natin, second things that we need to receive new things is the spirit of understanding. It's a matter of exercising the spirit of understanding. Na ito yung binibigay ng Panginoon. Sometimes God saying, okay anak, padadaanin kita sa matinding pagsubok. Dapat makita mo ito, maunawaan mo na ito yun Ito yung sinasabi ng Panginoon. You know, everything na sinasabi po ng Panginoon, mga kapatid, dapat po nauunawaan natin. Alam nyo, sa mga tao po na nakatunghay ngayon, gusto ko po kayong hamunin na every time po na nakikinig kayo ng preaching, every time po na nakikinig po kayo ng katulad dito, no, ng mga online study, Bible study, online teaching din po, no,
yung live, yung tawag nun, face-to-face preaching sa church, no? Alam niyo mga kapatid, masarap na dapat nauunawaan natin. Although yung pong nagme-message, yung ginagamit po ng Panginoon para magmensahe, no? Meron po siyang revelation. Dapat ikaw mismo nauunawaan mo, okay, ganito pala yun. Amen? Kaya napaka-importante mga kapatid, tayo po mga Kristiyano, huwag natin nami-miss yung pagkakataon na hindi natin nababasa ang salita ng Diyos. Sapagkat doon ipinapahayag ng Panginoon yung bagong bagay. Doon ipinapakita ng Panginoon yung bagong bagay na gagawin niya sa'yo. Yung bagong bagay na ipapakita niya sa'yo. That's why, mga kapatid, sabi nga ganoon, ang tinanggap natin ay hindi ang espiritu ng sanlibutan. Ibig sabihin yan, mga kapatid, you are out of this world. Kaya nga sabi niya Apostol Pablo, di ba? Sabi niya doon sa verse, sabi niya sa 1 Corinthians, di ba? Sabi niya ganoon. Ay, ito nga yung confirm, no? Now we have received not the Spirit. Kaya binabanggit niya rin sa atin, no? Sa Romans chapter 12 na, do not be conformed in this world. Kasi hindi espiritu ng pangsanlibutan yung tinanggap natin eh. Kaya dapat lumalayo tayo, no? I'm sorry to say, no, many Christian today, marami pong mga Kristiyano ngayon, mga kapatid, lack of prayer, lack of reading the Bible, pero napakaraming pinopost sa social media. Laging nasa labasan, laging nasa outing, laging nasa pasyalan, pero sa prayer meeting, wala. Bakit ganun? Diba? Kung nasa Manila, lagi nasa MOA. Pag nasa Cavite, nasa Tagaytay. Wala naman po problema. Sabi nga ni King Solomon lasapin mo yung bunga ng yung pinagpaguran. But then again, binabanggit ng Panginoon na kinakailangan na put God first in everything. Sa Lord muna tayo. Amen. So we should understand na ito ba yung bagong bagay na ginagawa. Kaya nga po sabi ko, ang sarap po nito mula na yung pag-aralan ito pong 2:12 ng 1 Corinthians. Ang tinanggap natin hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu na mula sa Diyos upang maunawaan natin ang mga kaloob niya sa atin. Yung mga binigay ng Panginoon sa atin, para maunawaan naman natin kung ano ba yung meron. Meron na bang binigay sa iyo ang Panginoon? Meron na bang inaabot sa iyo ang Diyos? Baka mamaya inabot na ng Panginoon, nangangawit na sa iyo ang Diyos, inaabot na sa iyo, hindi mo pa naiunawaan. Kaya dumating ang pagkakataon, ibinigay na lang ng Panginoon sa iba. Are you there? Amen po ba? No? Kaya ako, nakakalungkot, no? Many of Christian today, na makapag-post sa social media, nasa outing, nasa pasyalan, pero wala sa prayer meeting, wala sa midweek service. I'm so sad. Ako po'y talaga'y nalulungkot. Talaga pong, even dito po sa Alaminos, many churches today, yan po yung problema. So the whole Christianity itself, ganyan po talaga ngayon ang sistema. Kaya ang problema, they do not know yung pong revelation ng Panginoon, yung new things ng Lord, hindi nila nauunawaan because they don't exercise the spirit of understanding because they were under the spirit of the world. Yung spirito ng mundong ito, lakas makahatak. Amen. No? So social media, napakarami. No, kakainin ka talaga niyan. Yung oras mo, no? Wala namang problema mag-social media ka as long as ang binubuksan mo yung mga site ng Christian, nag-aaral ka, gusto mo pang lumalim, nagre-research ka, no? Nagkakaroon ka ng tawag nun, Bible survey, tapos nire-research mo pa, ano bang, sino ba yung author nito? Parang gano'n, tinitignan mo pa. Di ba, isang click mo lang sa Google, makikita mo na, why not na gamitin natin ito for good, no? Napakarami po kasi talaga ako, pasensya na po kayo, no, kung ako makapagsalay, pero talaga pong ito napapansin ko ngayon. Ayan, sabi dito, balikan po natin, no?
But, sabi ni Job, sa Job 32 verse 8, but it is the spirit in man, and the breath of the Almighty gives them understanding. So, the breath of the Almighty, sino bang Almighty? Ang ating Diyos, siyempre naman, gives them understanding. So, Job chapter 32 verse 8 yan, ha? Now, if you go down in 1 Corinthians chapter 2 verse 12, sabing ganon, no? Yung Espiritu ng Panginoon, no? But the Spirit which is from God, that we might understand the gift bestowed on us by God. Grabe, no? Tingnan nyo po, ang layo po ng distansya ng dalawan na yan. Si Job at saka si Paul. Yan po sa 1 Corinthians at saka sa Job. Napakalayo po niyan. Mga kapatid, ang lumang tipan at ang bagong tipan po, meron pong humigit kumulang na 400 taon ang pagitan. What more itong kay Job? Napakalayo na po nito. Okay? If I'm not mistaken, ito pong pinag-aaralan nating Isaiah. Okay? Ito pong Isaiah, from Isaiah going to Matthew, sa panahon po ni Jesus Christ, di ba po may prophesy po si Isaiah dyan. Ang sabi niya, merong isang babae, isang dalagang maglilihi, siya po nag-prophesy niyan, nireveal sa kanya ng Panginoon. No? Na manganganak ng isang batang lalaki, na ang batang ito tatawaging Emmanuel. Okay? Tapos sinabi niya pa sa kanya mga balikat, iatang ang pamamahala, no, and unto his shoulder, no, the government, yung sinabi doon sa mga word na yon. Alam niyo po ba ang pagitan niyan? More or less po 700 years. Etong Job, mga kapatid, hanggang sa panahon po ni Paul, napakalayo po ng distansya niyan. Kaya alam niyo mga kapatid, mapapansin nyo, parehas yung sinabi nila, no? Almost the same, magkaiba lang po ng grammar, pero makikita nyo po yung word na ginamit. So ito mga kapatid, dito po tayo dapat na mag-stick dito po sa yung spirit of understanding natin, pinapagana natin. Amen? So next, number 3, kailangan natin to receive new things from God. Number 3, open our spiritual eyes. Open our spiritual eyes. Okay, buksan natin yung ating, kasi sabi niya dito, tingnan niyo, balikan natin ulit. Okay, number 3, sabing ganon, and new things I declare, before they spring forth, I tell you of them. Bago daw dumating yung new things na yan, no, bago daw sumibol, yung new things darating na. Ngayon, yung pagsibol, before they spring forth, I tell you of them. Ano? Kailangan makita natin ito. Etong lalabas na ito, itong before they spring forth. We should see this. Kaya nga po dapat open our spiritual eyes to see the new things, to see na ito yung ito yung sisibol na. Now, basahin natin to. Psalms 119 verse 18. Awit 119 verse 18. Sabing ganon ni King David, open my eyes that I may see wondrous things from your law. Open my eyes that I may see wondrous things from your law. Sabi niya, buksan mo ang paningin ko pagkat nananabik masdan, kabutihang idudulot sa akin ng iyong aral. Amen? Ito yung dapat na maging declaration natin. Kaya nga, tingnan niyo po, open our spiritual eyes. Ito naman, sinasabi dito ni David, no? Sabi niya, open my eyes that I may see wondrous things. Buksan mo ang aking paningin. Pagkat nananabik masdan ang kabutihang idudulot mo sa akin. Wow! No? Now, going back to Isaiah. No? Isaiah chapter 2 verse 3. Sabi niya, the eyes of those who see will not be dim. Tingnan niyo pa. Kasi sabi dito ni David, buksan mo ang aking mga mata para buksan mo ang aking paningin pagkat nananabik masdan, kabutihang idudulot sa akin ang iyong mga aral. Di binuksan. Sabi naman dito ni Isaiah, hindi po daw. Sabi ni Isaiah naman, the eyes of those who see, yung mga mata raw po nang nakakita will not be dim. Hindi na raw po manlalabo, hindi naman didilim. And the ears of those who hear will listen. Yung daw pong tenga ng mga nakapakinig, yung mga nakarinig,
ay makikinig. Amen. Mabubuksan ang kanilang mga mata tainga sa pangangailangan ng mga tao. Praise God. So, we must open our spiritual eyes to see. No, katulad po lang sinasabi dito ng Psalms, ng awit, open my eyes that I may see wondrous thing. If you want to see wondrous thing from God, sabihin mo sa Panginoon, Lord, open my eyes. Open my spiritual eyes. Hindi po ito yung well, of course, para makita mo naman yung wonderful things, wondrous thing na ginagawa ng Panginoon sa buhay mo. Yung makikita mo yung sa spiritual realm, ay sa physical realm, no? Ayan, open your literal na mata. But then again, yung spiritual eyes po masarap eh. Bakit? Kasi doon makikita mo talaga lahat eh. You know, kasi nandun pa yung mga battle mo sa spiritual eh. Remember, before it happens in physical realm, kailangan muna mangyari sa spiritual realm. In Matthew chapter 6 verse 22 to 24, no? Sa Tagalog po, sabing ganun, ang ilawan ng katawan ay ang mata. Okay? Kung tapat nga ang iyong mata, ang buong katawan mo ay mapupuspos ng liwanag. Okay, babalik po tayo doon sa sinabi dito na kung bubuksan daw yung mata, hindi na magdidilim. Pero sino pong hinihiling na magbukas? Sabi dito, open my eyes that I may see wondrous thing from your law. Si Lord. When God open your eyes, okay? So, ito po, exercise na ito, open your spiritual eyes, ha? Then, when God open your eyes, mga kapatid, okay? So be it. Huwag mo lang isara. Kasi sabing ganon, the eyes of those who see will not be dim. Hindi na magdidilim, hindi naman lalabo ang mata mo. Magkakaroon ka na ng 20/20 vision. Amen? No, spiritual ako malabo na mata ko. So, sa physical, malabo na. Pero sa spiritual, kita ko 20/20 vision. So, dahil nga daw po ang ilawan, no, yung lamp, yung light ng ating katawan ay ang ating mata. So, yung mata dyan, mga kapatid, hindi yan physical, hindi rin yan spiritual. But it is both. Parehas yan sa physical at sa spiritual. No? Kaya kung tapat ang iyong mga mata, tapat nga ang iyong mata, ang buong katawan mo ay mapupuspos ng liwanag. Church, I want you to understand na itong tatlong bagay na ito ay kinakailangan natin upang ma-receive natin, matanggap natin yung bagong bagay na sinasabi ng Panginoon dito sa kanyang tinuwiran sa aklat ng Isaiah chapter 42 verse 9, that He will give you the new things. But first, sabi niya, behold, the former things are come to pass. The new things I declare, before they spring forth, bago lumabas, bago lumitaw, bago mangyari, sasabihin ko na sa iyo. Mga kapatid, mga magulang, ito pong salita na to, mga aking pong mga kamanggagawa, kapanalig kay Kristo, ay dapat na nauunawaan natin ng lubos upang makita natin na ito yung bagong bagay. Maaring may bagong bagay na pinagagawa sa iyong Panginoon, or may bagong bagay na binibigay sa iyong Panginoon, or may bagong bagay na ilalapit sa iyong Diyos sa buhay mo. No? May bagong pinapagawa sa iyong Panginoon, subiit, mangyari. If God says, anak, I'm sending you to the nation. Alam niyo po ba ito si Prophet Isaiah? Bigyan ko lang kayo ng isang trivia. Alam niyo po bang ito yung nagpresenta ko sa Panginoon eh. Sabi ng Panginoon, sabi ng Diyos, I am looking. No? Naghahanap ang Diyos na may papadala niya. Sabi niya gano'n. No? I am looking to somebody to send forth. Alam niyo po, sabi ni Prophet Isaiah, here I am, Lord. Send me. Tignan niyo nagpresenta siya dyan. Andirito ako, Panginoon. Andirito ako amang Diyos. Ako po, ipadala mo po ako. But then again, when it happened, syempre, ma-encounter mo. So, kaya nga po napaka-importante na ngayon pa lang,
ay pinag-aaralan na natin kung paano tayo, mga kapatid, magiging ganap sa ating Panginoon. Sa gabing ito, mga kapatid, alam ko po nangungusap ang Diyos sa iyo. Alam ko na mayroong bagong bagay na ibinibigay sa iyo ang Panginoon. Na dahil dito sa tatlong bagay na ito, mga kapatid, ito ang kailangan mo para makuha mo, ma-receive mo, matanggap mo. Ang bagong bagay na ibinibigay sa iyo ng Panginoon. At kung ikaw ay baguhan pa lang sa programang ito, pwede mo ba akong samahan upang ikaw ay aking ipanalangin? Pero bago yun, sumabay ka muna sa maikling panalangin nito, panalangin ng pagtanggap. Samahan mo ko. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, narito po ako nagpapakumbaba. Inaamin ko po na ako'y may pagkakamali, pagkukulang. Humingi po ako ng kapatawaran at kalinisan sa aking mga karumihan. Tinatanggap kita, Jesus, bilang aking Diyos at tagapagligtas. Ikaw nga po ang maging hari ng aking buhay. Pumasok ka sa aking puso. At ikaw na nga po ang magmando sa akin, magpakailanman. Salamat po sa kaligtasan, sa kapatawaran, at sa kalinisan. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Ako na lang pong mananalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat po sa iyong kapahayagan, sa iyong mensahe, sa iyong ibinigay sa amin sa gabing ito. Salamat po, Panginoon, sapagkat pinagpala mo na kami, Panginoon. Lord, dinadalangin ko, anumang salita na inihayag mo sa gabing ito, ay patuloy naming maisakapamuhay, mahakbangan, upang patuloy namin, Panginoon o Diyos, na makita ang bagong bagay na ibinibigay mo sa amin. Nadalangin ko, Panginoon, ito nga po, Diyos, ay magampanan ng bawat isa. Habang kami ay narito, naglilingkod sa iyo, Panginoon o God. Lord, pagpalain mong bawat isa na aking mga kapatid na nakasama, magabangat kami, Panginoon, ay magkakalayo ng lugar. Ikaw po, Panginoon, ang patuloy na mabuti sapagkat hindi ka nalilimitahan ng layo o lapit man lang yan. Salamat po, Diyos, sa pagtubig ito, Panginoon, na kami po'y pinagpala mo na, pinagkakatiwala ko po sa iyo ang lahat. Sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Maraming salamat po sa inyo pong pakikinig o pagsama sa ating pong programang ito. Muli, inaanyayahan ko po kayo na tumunghay sa ating pong gawain ito. Tinig ng Pag-asa sa ganap na ika-7 ng gabi sa araw po ng Martes at Huwebes. At sa ating pong mga programa pa sa Facebook page na ito, sa ating pong Speaks Live, at marami po maging ating pong mga Sunday service. Inaanyayahan ko po kayo na tumunghay po, na mapagpala kayo ng salita ng Diyos. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Gap Posada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan, na bumabati sa inyo na magandang gabi. At tayo po'y pinagpala ng Panginoon, ay po'y pagpalain pa sa mga darating na araw. Maraming salamat po. God bless us all.